Mudah ya. Jadi mana tuh?
Opisina sa Dubai. Pero ano, magkalimutan ako. Oo, makalimutan ako. Ano mo bakal na, ano daw sa mga bakal na kung sa iyo sa sa iyo. Diyan sa ano sa kanya na ako.
Yung magandang ano, sila ba? Kaya mga ayaw. Dapat, dinampihan mo. Ano ah? Ano pa ba ito? Ito. Nag-gaming dyan mo ito. Apa mo? Ito na pala ito. Nagigyan mo kasi pang game. Yung tagdaan mo rin nga doon yung tagdaan. Ha? Nagigyan mo ba ka? Ito, bakit mo sabi? Ito na gusto ba? Kaya may naipaglagay ng ano, kukumba.
Ya kung sinisiyo, ya kung sinisiyo ko lang. Ano mo, sisino? Baka naman sisino. Lagyan ito.
dito lang ang ilong. Dominyo. Buwan ka pa. Meron ka nagpawakan. Yan. Right na. Ano ba ka lang ulit na tulong sa may mga kita yung may Sabihin mo yun, balikan niya ako sa bukan berapa? Siapa dia orang? Ano wala yung IP lang? Ayun. Balikan ka na. Balikan mo na malamang yun. Ako na ako. Ako na ako. May prito pa. Ito pang prito.
May tubig na sir mo? Yun na yun. Saan? Yun na. Ano na, makikita na mo na. Yun, nagtamang ka rin. Yun. Pamahaw.
Laban itong ano ni Kuy. Yan, pinagbawa na ko ba? Ano yun? Ang ano ko kasi, ano ba na? Ang Islam na mag-trade. Nag-trade talaga sa mga hindi ba ang mga content tao? So, ito ko, iba ikaw walang gawin yun. Tapos tawaran mo na siya. Nilbert itong ako. Kaya nila yung mga alipin. Kasi, pili naman. Anak naman. Ayaw, inatalaw.
Pero kung ano nga kung pinabakal ko, Tinara. pinaran pa yung puntas. Ikaw kung pinarahan mo ito. Kasi ka, Ang toothpaste. Yung ano ba, except ay ko lang. Cool. Ayan na dito. Download. Hindi ko na Pinalitan na. Ako no. Tapos, dapat sunod ka sa iyo. So, okay na siya. So, Ano kayo? gusto. Mga milyon. Okay na ako.
Ako po yun. Kaya bago. Niyo. Lumonyo. 900. 900K. 9 million. 999 million. Para abang mo dito, limited. Para iyan, mahal. Yun trip. Dapat mo. Open ka. Saka. So kayo po yan. Para si the shirt pa ko. Kung. Kung. Tapos, same. Dito po, kung dito. Lagi. Milk. Milk.私、Hindi mo lang yan. Meron ako mga kurin pa. Yan. 90. May doubt na naman rin.
Ano ito? Wala ako. Ito. Ako. Nambok na ilan. Ang dami na yun, mag-urman. Dadang sa uy, apil agad. Ito. Agad. Ito ko yung mga ito ko yung sabi. Apil ko. Buti ba yung boy? Iya. Bilang ako ko. Ay. Okay, so. Repo. Ada tagpag. Ha? Lumitisin ko na din. Iko dito ka. Uy, di mo ba? Dada! Ano yan? Nagbukaw siya ng iba. Kasi ang tao niya, ito iba-iba naman siya. Yung mga ano, mga ito, Ano yung mga trabaho niya? ito na kapagalit sila. Ito yung iba, kapagalit tao niya. Kapag siya muna sa tingin tao mga kapatira. Hindi ba talaga rin nasisiraan? Ano, yung mga pugi ba? Hindi ba talaga?
Mga parakis, mga nalibutuan na hindi ko na paano mo. Nalibutuan na. Mahulog pa lang, eh. Ano pa ba yung pa? Ano pa ba yung pa? Yung sa iba rin sa ano si 35, di Labo, di mga ang sarili ito, kasi ito ba yung 35 plus 12, 27, 25, minus 55, di ba? 152. Ito ba yung mabalik? Yung kapatid, yung tao, mga tutugaran mo sila na lang dyan. Pero karo, hindi na nanabang hindi mata siya. Sa pag-aaral, kalakabang na nakabang na gano'n na naglao na yung hindi magbakalpak mo. Pero kung calculate mo, hindi halikulit mo sa kahit ito nagulungan sa ultima. Kapuli na yan. Pagtao ba siya? Ano yung nating hayaan ko din ba ng tao bilang ko ano lang ito na po dapat natin ang ano ko yung patabang para sa inyo sa ano ba kung sa end building ay na gano'n yan na natutukan ng lang sa nivel na kasi banda ba ganun ganun man sa okay dati dahil dati to to Ano? PGD? Yaw nandun sa may talagang ang in marketing yaw talaga naman sa ano yun natin mga sa may nagilid talaga naman sa may specific naman talaga ano yun sabi yan ang nakapalipod din gabos yung karate lang yan mga sipit ng page tapos engine okay engine lang din sa engine lang pasilukan tapos so ano skincare kasi yun hindi yan
Ako, di mo din nag-arkila dyan. Nga, lagang mana, ano, protol-potol, hargayon sa mga lugar. Dapat tapunan sa gaya. Tapunan sa gaya. Alam nga naman sa kinpil sa dito. Yung may kere talaga. Hindi dito. Ano yung sisi? Hindi mang garaw pinabakar din. Parang kailangan sa gaya. Ano yan, sindang pinabakar sa araw mo daw. Hindi mo sindang magbuhay ng pagkaon mo doon ang kahit walin. Hindi mo ano yan, pagkailangan sa mo. Kita pag pinabagal mo, eh, karagad sa dulo. Hanggang bulan-bulan, nag-aaral ko sa taong parta. May mga punta sa patiar, mga 30 taon na sila. Sobra tayo. May mga kasunduan, bayan. Hindi mo pwede mo bagal. Mga inayang naman sa... Kung pagkaon mo doon, may kuwan mo, sa akin, nagkukuhan ka mo. Mga pang-oil na pag-ugnari ka ng eskwila. Maliban lang kung magkailan ka na may kuwan mo nito. Ngayon ko na. Parang itsura ng akin na, hindi talaga. Ganun ko. Nama bakal naman nag-aaral sa ulo. Mainit yun. Ito yung hirap ka, patuloy mag-burnout. Ayun yung pagkakaroon. Ano man ang ganito? Dahil mo pag ano, ganun pa. Walo-walo. Dahil mo talaga mga kailan mo walo. Hindi, mag-iba ko. Mga pabakan. Hindi ka mapabakan na yun. Hindi, magpanda ako. Matundo. Mga bakal na panligat. Kaya mo na pinakang mo rin. Pindahan mo siya. Hindi, kaya na mo na ito. Yun na, baka luan mo na dumaan. May istante ba ganyan? Sarap yung panin. Kasi tinda mo masala dyan, sarap ito mo masala. Kagan mo masala. Sabitan niya kang shampoo, sabon, mga joy. Kaya sabit mo dyan, yaw ni. Kasi na lorwa. Nakulahon mo ng istanting ito. Ito saraning mo na yan. Alam mo, pag mo dumanggam sabon dyan. Pagkatapos na tulong sabon. Pag napakal na ka naman. Bibit mo sa nagkak dyan. Tulong-tulong. Ano ka na pagplano? Ha? Istanting mo sa taas. Bibit mo sa taas. Masuk sa tamay ni kantawa. Ibig sabon. Kaya yung sabon na yan. Safeguard. Yan yung sabon na, ano, wintaw. Yun, I think. Pagano na siya. Ano siya? Ano na istanti? Yung kalming. Ayan mo, kukulpan. Ganong, ano, bandipir. Ganong yelo. Ano, bulpin. Magkakanya na bulpin. Lapis. Pantaha. Katulina.
Manila Kikir, Kulsir, ito. Titidyan mo siya. So, may pinakampay. Diba, pwede siya nagkakasante yan, tama mo Ikaw ka. wala pa dinalaw? Hindi na lang. Diba, perfecto, naka-stante yan. Pagkito mo. Ano mo yan? Magkakanya na pintimpi. Sabi ko, Mili, Ano mo din lang mo yan, pagpura. sabi dati ka. Ano kantahan. Ano lang mo yan. Ay, meron din ko niya. Mga tindakan na naman na lumpia. Mili ko na. Okay, kinakaman to. Ito pa niya ko eh, ba't hindi ako bumili? Ano yung fight? Kung pwede pagalaw ng lumpia, tindahan na mga papel. Mga parang mga papel. Sabi nito na, hindi ka nang kiko, hindi pa madumi. Uy! Bubo yan! Ano yung? Sabi nito may takong ko dahil. May saan sila mag-ikaw? Ano dito Robert ko? Ay, hindi. Ay, maganda rin to. Sushi. Oo. Sini. Sini. Walang Pwede man tayo kundi pagkanan ng sinula. Para pag nabara. wala naman kaya ano yung mga wala. Hindi, naman pa. Ano? Pag nabara. Sisik. Para pag-ibigyan niya ba? Hindi ko lang pigilin sa Ikaw ano. mag-out sa Yan na eh. Start niya 6 to 6. hanggang ano oras sa 6 to 6 sabi ko, start niya 6 to 6. Sini? 6 to 6? Sakop na kang tabako. Yung bilog na tabako. Kasi nasa covered yung tabako. Tapos ligaw. Na di da ito Ay, kamuding. ano, malinaw ito. Malinaw. Ding klase sa ano. Oo. Kailan sa makaluto. Makukusa na makaluto ka sa aga. Tapos pagka ano, yiruan mo na sa napag-Friday. Oo. Ano na ang Ayun yung... Ano yung pagkala ko po?
Tayo rin eh. Barato. Yung service ko na kanina. Talaga ka na, Uy. Punuin mo na yan, Uy. Layo ka lang yung shampoo. Layo, hindi na ako makashampoo. Baka natin yung shampoo. Ganun daw. Ito na. Ikaw tatawag mag-anak. Layo na. Ito dyan. Ikaw tatawag mag-anak. I miss. Diba? Sige. Hindi ka sana kaya Miss ako ikaw tatawag mag-anak. Sige mo sana, kurang po lang. Mga taragon ba yan? Kurang ko lang. Hindi ka ba ka ng paupo? Misik ko kayo daw magtutsuga. Wow, yan na. Ay, Di ba binayaran ka ito? Pero binayaran. 167 na gawin na papatol ng libo. Diba pa dyan mga 20 pa rin. Mga 20 pa. Naman yan eh. 40 ito, binawas ko dahil sabi mga 7 pa rin mga sala. Kasi iba, ano parang sa hindi, ang ilo din yung mga wala ka ba na eh? hindi pag-araw. Yeah. Bigyan ko ang kunang kapote, kakay ko, yan na matagal, ikay ko ang kapote araw. Kasi ba Kaya gabos na mga yelo dyan, puro bago. Duman sa natin, ito Ano yung ka ba kinuha. sa aga? Friday. Dahil man siya makalo. Tama ko na. Ayun. Ang sabran lang. Over na. Ano ko na, araman. Sabi niya, bilog na ano. Siya nagtarang. Sigaw. Sino na ba nagtarang? Kupal ka mga Kupal lang yan. Ano ba po? Kita ko na yun. Ikaw, Peter. Ay, mas Peter na. Parang hindi pa ako si Flash. Peter kaya nga. Ano? Usually, system sa to. Doon ka makuha. Dito mo kaya
kang kung sanay ako. Magpapalit ako kayo. Napadaang. Uy! Joker sa Joker! Inagara ka. Bumalik ano? Just take it. Oh! Simplisa! Buto! Simplisa! Kira na ka. Ay, ko di ko kasi. Maghapon pa natin. Okay. Nice. Ang sakaw. Oo, sila si Mr. Ay, alam mo na may car. Nakawan na ako. Gulong. Kamay! It's joking! Ano na sa mga It's joking! mahal na mahal. Day December? Kapay. Bobo! Ang ina mo, mag-vlog ka na. Mag-vlog ka na. May, ako lugan. Ang ganda mo na ako silver. May ano ba? Ay. Ay,
Ay, team. Tutay yan. Binibili. Matanong pa. Ay, team. Ano mga kumusin ako yan? Iba na. Iba na. Pinakalit lang. Wow! Tangang ina mo! Yapit ako! Yes lang. Amin na ako lang. Buko ka, Wilbert. Buko ka, Wilbert. Long. Uy, buko ka doon. Oh my God. Bubo. Bubo. Muna ko doon ko ng... Hindi mo pala kung pangalan ka. Stop mo. Nangargay naman po para mag-order. Uy, yun ito. Ako ba yun? Ay, aga na ka. Kaya ako dyan. Or persist through. Mark. Okay, naman, Mark. Kumakain ka. Bubu. Bubu. Bubuwa. Bubuwa. Bubu. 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 Ako tuloy na ako. Bubul. Ano mo bubul na yun? Bubutin. Bubutay. Tapos, Tapos na kayo nag-ibo. Makuha pa ako ng natin. Kulang pala. Pwede pala. kaya kaso kapakyan. Maligayang taon sa iyo. Ulit lang. Malamban ang kami ng mic ng gabi. Susunod ako rin ako. Takot na ang mga magsalita ko. Mapaltaw pa man. Minsan na pag magustuhan.
Ay, wow! Ang dami mo na dito na nakalap. Buksan, ano na ba? Hindi kami, hindi sa kita. Sulit ang hindi. Minalas ka pa. Ranil! Ranil ka buko ka. Duwa na ka mo. Bubaksan! Buko ko na may buko ka. Buko! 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 Ay, si. Ranil! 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 Ako lugar ako. Ranil yard. Ranil. Ranil ga. Ako kung Ranil. Buko mo lang ang silver. Ako nagsimda. Natutuwa. Hindi kami tumitingin sa mga ako. Ako yung dyan. Buko, Ranil! May kapay pa ako Ranil. Buko! Buko! Ranil! Buko! Sabi. Ako, hindi naman sabi ako. Boy. Hindi na sa ibig. Ikaw.
Sige ako ba? Boom! Sige ako ba? I-adjust na buko. Ako ba? I-adjust na buko. Ako ba? I-adjust na buko. Buko! Isa po. Bigyan na sa po ka mo. Ano ba lagi? Ay, hindi. Ray-Ban sobrang. Sabi, sa kampo. Oh, oh. Pero